Tante, apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization o kung WHO, nga sa tion karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangon sa stress, ginakipansang, pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sabahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magun sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agod nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Subong nga may gara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani, dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balobala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kag kuhaon sa case anti-silimpyuhan. Sunod, bas-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, krapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Tiempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tion sang tig-ulunan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butanga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat o kon jackets. Likawan ang trangkaso o kon anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel o kon tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak ing kasugid man nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala, ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tion sang tig-ululan. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Ano ang RA 9003? Yari ang mga butang nga dapat mo maybaroan angon sa Ecological Solid Waste Management Act of 2000. Ang Section 10 nagamando sa decentralization sang waste management o kung paghaboy sang basura. Sa iya implementing rules, ginamandoan ang mga barangay nga magtukod sang Barangay Solid Waste Management Committee. Ano ang mga katungdanan sang Barangay Solid Waste Management Committee? Pagbahin-bahin kag koleksyon sang madunoton, ma-compost kag ma-recycle nga basura, pagtukod sang materials recovery facility, pagsumiter sang bulanan nga report sa munisipyo,
Pag-organisar sang Multipurpose Environment Cooperative ukon asosasyon. Pagbalay sang Solid Waste Management Program sang barangay, pagpain kag pagpangita sang pondo, pagpahamtang sang core coordinators. Ang Section 21 nagamando sang pagbahin-bahin sang basura sa ginhalinan sini kag sa pagpatuman sang no segregation, no collection policy. Ang Section 32 nagamando sa pagtukod sang materials recovery facility sa kada barangay o cluster sa mga barangay. Sandig naman sa citizen suit provision sa Section 52, may gahom ang sino man nga magpasaka sang kaso sibil, kriminal o kon administratibo batok sa kay sino man nga nagalapas sa mga probisyon sang layi, napaslawan sa pagtuman sa ginamando sang layi kon sino man nga naghatag sang mando nga nagasupag sa mga probisyon sang Republic Act 1903. Ginadumilian man sang layi ang tanan nga sahi sang pagsunog sang basura, mangin ang pagsunog sang basura sa ugsaran. Ginadumilian man sang Clean Air Act ang pagpadukot sini. Yari ang mga ginadumilian nga hilimoon sa inalom sang Republic Act 1903 o kon Ecological Solid Waste Management Act of 2000 ag ang mga silot sini. Ginadumilian ang paglapta, paghaboy kag pagtambak sang basura sa pampubliko nga lugar, kaangay sang karsada, sidewalk, kanal, estero o kon parke o kon ang pagpahanugot sa sini nga mga hilimoon. Multa nga 300 pesos tubtob 1,000 ka pesos ukon community service nga isa tubtob 15 ka adlaw sa lokal nga gobyerno kung sa diin ginhimo ang paglapas ukon pareho nga silot. Ginadumilian ang pagpatigayon o kon pagpadalagan, pagkolekta o kon pagbiyahe sa mga gagamitan na may paglapas sa operasyon nga pangpanilo o kon permit sandig sa RA 1903. Ginadumilian man ang pagsunog sang basura. Silot, multa nga 300 pesos tubtob 1,000 ka pesos ukon community service nga isa tubtob 15 ka adlaw sa lokal nga gobyerno kung sa diin ginhimo ang paglapas ukon pareho nga silot. Ginadumilian man ang pagpakolekta o kon pagpahanugot sa pagkolekta sang wala mabahin-bahin nga basura. Illegal nga pagpatukod sang balay sa open dump kag landfill. Silot, multa nga 1,000 ka pesos tubtob 3,000 pesos ukon pagkapreso sang isa tubtob 15 ka adlaw sa lokal nga gobyerno kung sa diin ginhimo ang paglapas ukon pareho nga silot. Pagsimpon sa mga nabahin-bahin nga recyclable sa iban pa nga basura sa salakyan o kon bulutangan nga ginagamit sa pagpangolekta sang basura. Silot sa una nga paglapas, multa nga 5,000 pesos kag duga nga 5 tubtob 10% sang iya kabilugan nga kita sang nakaligad nga tuig. Magsunod sa layi, ipigan ang palibot bilang responsable nga katapo sang komunidad. Basta Radio, Bumbo! His Excellency, Most Reverend Patricio A. Bozon, SDB-DD, Bishop of Bacolod, sa iya imbitasyon nga aton updan ang Santos nga Rosario sang Bombo Radio Bacolod. Ako nagakalipay nga may mga initiatives, mga grupo, and in particular, may initiative gali ang Bombo Radio nga mag Holy Rosary every 9 o'clock in the evening. Kabay pa nga aton updan ang mga tumuloon naton nga nagapangamuyo paagi sa sini nga radio station sa pagpangamuyo sa Santo Rosario. Kabalo kita nga all through the history of the church, particularly in very difficult times, in times of the plagues and calamities, a Blessed Mother was always the first protectress of her children. So tahom, and I congratulate Bombo Radio for initiating this very, very beautiful practice of gathering our people, our listeners, to join in the praying of the Holy Rosary. Madaming salamat po. Ano ang maayo nga pamatasan? Ang mga tawo nga may maayo nga pamatasan na kay balo kon ano ang husto kag sala. Ang ila pamatasan wala nila ginabase sa ila ginabatyag, kundi ginabase nila ini sa mga husto nga prinsipyo. Bisan wala pa sa makakita sa ila, itudlo sing maayo kun ano ang husto kag sala sa mga kabataan. Maggamit sing mga tinaga nga nagapakita kun ano ang husto kag sala sa adlaw-adlaw nga mga sitwasyon. Itudlo sa ila ang kinalain sang tampad sa hindi tampad, sang matutom sa hindi matutom, sang kaayo sa kapintas. Sa ulihi, matun-an sang imo bata ang mga butang nga maayo himuon, kag ang mga butang nga malain nga hindi niya dapat paghimuon. Ipaathag kun nga ang maayo o kun malain ang isa ka butanga. Halimbawa,
Pamangkot ta siya nga maayo gid kun tampad kita, nga maguba ang pag-abinay kun magbutig ka, nga asala ang pagpangawat. Gamita ang maayo nga pangatarungan para amat-amat mo nga matudlo sa imo bata ang husto kag sala samtang nagadako siya. Ipadako ang mga benepisyo sang maayo nga pamatasan, mahimo ka magsiling kun tampad ka, saligan ka sang mga tawo, o kun ipakita mo ang kaayo, manamian sa imo ang mga tawo. Kadlunga ang hindi maayo nga pamatasan. Buligi ang imo bata kami responsable sa ilang ginahimo. Dapat Kana, 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan, patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Paradyo Bombo! Oras ang Bombo Radyo Bacolod, Philippine Standard Time, 45 minutos na nakaligid sa sakna alas 5 sa hapon. Welcome kami sa pagpalagad sa Platuntunan Bombo Report sa afternoon edition na pang Huwebes edition sa Platuntunan petsa 4 sa bulan sa Nobyembre. Amo sa welcome natin welcome natin matagpo natin ato sila mga kabombo sa 61 kamakabarangayan sa Radyo Bacolod, mga suki natin sa mabano kasunod sa kabuusan sa Negros Occidental. Of course, sa mga katotong live karon sa aton sa FB kaya sa aton sininga YouTube channel ang mga Ilonggo, Bacolod, Negrosano, di mga bayan sa Pilipinas, di mga bayan sa kalibutan, makit-ana nila, batiin natin papalagad sininga po siya Platuntunan Bombo Report sa afternoon edition. Kapon yung tagsadali kahapon, Bombo Dennis Rubica. Ng mga balita, sa mga nagapauna mga balita lokal, mga evacuee sa Banwa sa Moses Padilla matapos nagluntad kahapon na enkwentro, ang ara na karon tagaan bulig sang LGU kag sang probinsya. Masobra sa gatos ka mga sibilyan, na ang ara karon sa temporary lang nga mga evacuation center. Samtang babae ang tiro kahapon dito is may barangay 2, no? Ang claim na sang iya siniya nga pamilya. Kag sa mga nagapauna nga mga balita nasyonal, balita sa palibot sa pungsod, anay budget Undersecretary Christopher Lau gain contempt sang Senate Blue Ribbon Committee. Samtang hindi paggamit sang face shield, ginduso na karon sang DILG sa Interagency Task Force on COVID-19. Kag sa aton sinibalita gikan sa luwasang pungsod, 40 ka mga nasyon ang nagpayag karon sa ila sini nga commitment nga mauntat na gamit sang coal na nga para sa pag-producer sa ila sini energy ni mga coal-fired power plant na nga ang aso sini nagakontribuer na sa pag guba sa ato sini ozone layer nga resulta sang climate change. Ang mga balita ato gapon sila po palagi siyempre Platuntunan Bombo Report sa afternoon edition. Ari anayaw ang mayo nga balita siningapon. Ato naman siya ka-winner makabina sa ato si Wanto Panalo Part 20 promo. 1, 2, Panalo Part 20 sa Bombo Radio at Star FM. Narito na ang isa sa mga daily winners. Atensyon sa mga nagpadala sa ila sa mga entry sa ato si Wanto Panalo Part 20 promo sa week 1 sa ato sininga promo. Aray nato naman na isa sa mga winner isa sa tatlo naton ka winner sa mga adlaw Oktober o Nobyembre 4. Day 4 sa ato sininga promo mga kabinan. Congratulations sa taga Barangay Panokoy, Syudad sang Bacolod. Congratulations sa kay Ria Parcon sang Barangay Panokoy, Syudad sang Bacolod. Ikaw nga aton katatlo nga winner sa mga adlaw sa ato si Wanto Panalo Part 20 promo. Ako mo manag-alas na buwas before 8 o'clock na before office hour dapat tarik na din sa pag-claim sang imo sini nga padya. Diwat congratulations sa kay Ria Parcon sa Barangay Panokoy, Syudad sa Bacolod. Ikaw aton katatlo nga winner sa mga adlaw sa Day 4 sa ato si promo Wanto Panalo Part 20 promo.
Sinigamit nga purchase ang putos sang Silver Swan. Terrible ka naman, gano'n siya magluto. Ria Parco, congratulations. Claim di mo sinipimibuwas before 8 a.m. Dapat arik na di para makuha mo si mga premyo, 500 pesos cash. Kag pinatos nga regalo nga nagbalor iya sang 650 pesos. Salawat, kamo da hulog mo sa mga entry nyo, kaya masisama kamo sa aton sini nga mga winner. 1 to panalo par 20 promo. 49 minutos na nakaligay stock na R5 sa hapon. Kuhaon taon na nga balita ni Bombo Gracil Lobaton sa patrol. Ining paghatag na bulig karon sa lokal nga panglawan sa banwa sa Moses Padilla. Subong man sa provincial government sining mga sibilyan nga temporaryo anay nga nagbiya sa ila sining mapuloyan matapos nga tabok kapon ang bakbakanay sa tunga sa mga inapatihan New People's Army kag sa mga soldado. Dito sa mga barangay Quintin Rimo. Moises Padilla ang resulta sa kamatayon sa duwa iya ka mga soldado. Ining masobra sa gatos ka mga individual na mga sibilyan nga nag temporary shelter anay na sa mga evacuation centers na para mapalayo basta iblang crossfire sa sining padayon nga operation sa militarya na sa paglagas sining mga ginatudlo New People's Army nga responsable sa sinatabo nga pag enkwentro kapon dito iya sa may barangay Quintin Rimo nga sinatong itunaan sa kapatayon sang duwa iya ka mga soldado nati sunod sa militar bago sa nakita nga mga tinulok sang dugo sa palibot nagapatis lang may mga seriously wounded nga mga membro sa New People's Army nga gindala sang ila siniya nga mga kaupdanan sinatonten going paron hot pursuit operation sa ato sini makatapos ang militar sa part sa lokal nga palungan sa bayan sa Moises Padilla ang ini mga evacuees nga tonte gintagaan na ni may ara na sing ayuda especially sa ila sining mga pagkaon sining masobra sa gatos kamay individual nga nagkuha na nagpanaog diri sa Boso matapos nga nagbakbakanay ongoing pagkaroon ng hot pursuit operation. Anong payag sang alkalde sa Banwaya sang Moises Padilla so sa pagpakigangot sa report ni Bombo Gracil Lobaton kay Belaonta kasi nga tonti hindi man pwede mo nga mapagar ni mga evacuees naton kay ti bangod sang kadlok base ibala ma-crossfire maulamid or base matintablang mangin collateral damage sa sining padayon nga hot pursuit operation sa aton militar mga kaibigan. So sa pekilinyaw ang report gikan sa patrol sa kay Bombo Gracelyn Lobaton. Bombo Gracelyn, may hapon kaming. Yes, Bobo Dennis, may yara sang 145 tanan ka mga pamilya kag 834 ka mga individual no ang nag-evacuate sa natabo nga encounter Bobo Dennis kagahapon sa Sitio Tios, Barangay Quintin Remo, Moises Padilla, Negros Occidental. So Bobo Dennis, ang location no sang encounter ini ang boundary na sang Moises Padilla kag sang Gihulngan City. So sa pakiangot naton sa alkalde sang Banwa sang Moises Padilla, Bobo Dennis, no, kagina mayara na sang mga food packs or kun mga pagkaon, no, bugas be ang pinaka-importante para sa aton nga mga evacuees. Kag ang probinsya, no, sa pagpamuno sa aton nga gobernador nga si Governor Eugenio Bong Lacson ang nagpadala naman Bobo Dennis sang suporta no kag aton mga pamilya or ang mga nag-evacuate Bobo Dennis dito na yun sa Sitio Binataan, no? 29 ka families, equivalent siya sa 75 persons, no? Nakuruhan, barangay at ibubong ni Bobo Dennis. Mera sang 10 ka pamilya, kag 687 no, individuals. Sa Sitio Uway-Uway, mera sang 13 ka mga pamilya, kag 57 ini ka mga individual, Bobo Dennis. Sitio Santo Santos, 3 ka pamilya, kag mayara lang sang 15 ka mga persona, no? Naglabot sa 834,000 or 834 persons rather, no? Ang mga
nag-evacuate Bobo Dennis sa tuga sang encounter no nagluntad didto nga area sa Moises Padilla sa tunga sang 62nd Infantry Battalion 79 Infantry Battalion kag sang mga NPA no more or less 25 NPA Bobo Dennis. So ini mo evacuate mo Grace din sila sa eskwelahan, ara nanda sa proper sang sitio o din siya ginpamtang temporarily. Bobo Dennis may ara sang duha ka mga eskwelahan no Okay. ang himo nga evacuation center. So kagang duwa diri ang uway-uway no simbahan ini siya kag ang Santos Santos Center no amo ni ang duwa ka eskwelahan amo ning nakuruhan kag binataan Bobo Dennis or binataan. Damo na damo nga nag-evacuate. Yes, amo na Dennis ang madamo nga inag-evacuate no sa nakuruhan no 100 ka families Bobo Dennis. So sa according sa kay Mayor Ella Yulo no medyo magulubudlay bala Bobo Dennis una na magpa adulong sa mga pagkaon Layo o ni nga mga lugar mo. kinahanglanon. Yes, Bobo Dennis. Kiling ko kalayo sini nga mga sitio da sa may Moises Padilla magkitinri mo. Yes, Bobo Dennis. Sumabudlay una pang ginhimo no sang alkalde kag sang bilog nga LGU sang Maspadilla nga madulungan gid no ang mga kauturan tato nga nag-evacuate kay gutom na Bobo Dennis hindi mapatay sa bala o kung sa gera pero mapatay naman sa gutom. Yung may mga kabataan pa kadan Bombo Gracelyn. So, budlay gid. So, mayo nga balita Bobo Dennis, no, pagtawag ta kagina kay ang DSWD, no, nagkadto na didto kag naghatag sang mga pagkaon kag ang mga kinanglahanon sa mga kauturan ta. Kag ang probinsya ang naghatag naman Bobo Dennis sang ila nga suporta kag bulig, no? Kag according kay Mayor Yulo, pamuyo na lang danay ang sandata pag sini, pag binuligay, kag ano man, ga panawagan man sa mga NPA no nga ara sila lugar nga kung mahimo mag-surrender na lang sa gobyerno kay madamo gid sang programa ang gobyerno para sa ila. Sa subong Bobo Dennis nagapatigayon sa gihapon sang hot pursuit operation ang mga tropat no makasanaluhan ta sa mga NPA members nga ara pa Bobo Dennis sa lugar. Okay. So nga na Bobo Dennis ang pahayag sang alkalde ng Moises Padilla nga si Mayor Ella Yulo. Sa Subong, ato pa to ang gabiyahe pa lang Subong pagkain, DSWD at mantas to. So, Lahat pa sa ila. Bakad to na to ang pagkaon. Yes, naghatag man si Gov sa amon. Naghatag si Gov food pack. so for Mayor, sa mga evacuees dira, wala pa may nagbalik sa ilang lugar. Wala pa, kay mahulat pa kami na siyang clearance siyang halin sa army. Okay. Oo, in pursuit pa sila. So, mahulat kami siyang clearance halin sila. Sa tananda nga evacuee, ano lang dit ka mo, mga muyo dit ka, no? Kay hindi ka mapakta ng simpo, pag hopefully nga mataway lang ang tanan, at kapag as soon as possible, makabalik na ka mo sa inyong mga panimalay. Ang ara, sa din paganda, nga para lang silang tiyan, hopefully nga matapos ni sa madali nga simpo. Sabay pa nga mag-surrender na sila sa may programa man ng gobyerno na isip, para din sa kahilwayan man sa tanan. Bobo Dennis, amo to ang pahayag sang alkalde sang Moises Padilla. So gabay pa nga matapos na parates makabalik naman ni mga na kunato na tublag di sorbo nga mga pumulo dira sa may barangay Quintero mo kabalik naman sila sa nga mga panimalay makadabalik man sila normal nga helikopter Bombo Gracelyn. Yes, in fact, gid Bobo Dennis, no, medyo problema lang no, sa mga kabataan nga nakabatikid nila sang Linok Panay. So, pangamoyta lang subong for the meantime, no, maasikaso sila, matagaan ang ila sining kinahanglan, no, matag sa ila sang gobyerno or sang LGU, sang Moises Padilla. Importante nga safe sila. Yes, Bobo Dennis, amo na ang pinaka-importante. So far, no, ara pa sila sa evacuation area. So, aton akwaan man update, Bobo Dennis, ang regarding sa encounter kag sa sitwasyon sa mga pumuyo dito. Sige. Yes, Bobo Dennis, ini si Bombo Gracelyn Labaton nag-report para sa Pamansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo.
Bombo! Dawa salamat pong Bo Gracelyn Labaton. Batay makabinaan nga aton update at sining natabo nga bakbakanay dito iya sa may Banwa sa Moises Padilla Presidente sa may barangay Quintinrimo kahapon nga ti duwagid nga masudado ang patay. So kadamo sa mga sibilyan ang evacuate anay papanaog sa ubos para mga safety sa padayon karon nga hot pursuit operation sa mga soldado kay tining barangay Quintinrimo ining area nga natabuan sa encounter boundary ini sa nabukid nga porsyon sa Banwa sa Moises Padilla kasi bakit yung Moises Padilla man sa sentro kag sa nabukid nga porsyon sa syudad ya sa Gihulungan dito na sa area sa Negros Oriental. Malayo mada sa Gihulungan mada mga NPA, mga pila mga business na katabo man ang mga pag-inkontrahanay sa aton sining mga soldado, police, kagbatok sining grupo sa mga new people sa amin. Importante lang, ma-safety aton mga pumuluyo, ma-safety aton sining mga sibilyan before sila makabalik sa ila tagsa iya ka mga puluyan para naman may bulig naman ang LGU sa atong probinsya, especially sa nagapanguna nga mga kailanon, especially pagkaon sa sining mga evacuees naton dito is may Banwa sang Moises Padilla. Oras ang Bombo Radio Bacalao Philippine Standard Time, minuto na nakalikas na alas 6 ang gabi. Standby na kamo, yung center dito mga salud ng crowd, labas ka mga pauna nga mga balita nasyonal. Si Anay Budget Undersecretary Christopher Lau og Insight Contempt sa Senate Blue Ribbon Committee sa patayon ko nga ila sini nga investigasyon nga ginatudlo nga anomalya nga transaksyon mga kabinang kay dito ay sa magsipot naman ko sining investigasyon sa Senate Blue Ribbon Committee ba dito ko damo na si mga individual nga nagkalaulamid sa sininasambit nga pagpangusisa sa Senado. Samtang ang DILG ginapakita na karon sa Interagency Task Force COVID-19 nga hindi na magamit sang face shield kuno mga kabinan. Bagay ni may matamat naman ni balik ginapakakas naman gani ang mga divider ining mga sa mga salakyan naton nga tido since again patuman ito hindi may epektibo mga kabinan ning mga divider sa aton sining mga salakyan kay ti matama na pagbalik into full capacity sa aton sining mga pasahero sa aton mga public utility vehicle mga kabinan precisamente sa aton mga public jeepney kaga public buses mga kabinan isubong daw nubo na lang nubo gyapon sa wagapon ka labot sa 2,000 ang panabago natin ng kaso nationwide as of today November 4 based sa report sa Department of Health makabina magamula ni daily rate 15, 14, 16, 17 maglapo sa 2,000 ay daw kanami lang mga kabinarin. News Center sa ating mga Bombo Network News Center Kevin. The KBP Golden Dome for Best Radio Newscast Metro Manila goes to Bombo News DWSM Star FM Bombo Radio. At ngayon, ang inyong tagapagbalita. Magandang gabi Pilipinas, sa anumang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Evening Edition, ika-4 na sa buwan ng Nobyembre 2021 sa ulo ng ating mga balita. Dating Presidential Advisor Michael Yang nagisa sa gamit nitong tourist visa habang kumikita ng malaki sa Pilipinas at di pagbabayad umano ng angkop na buwis. Sa ating COVID update naman, bagong COVID cases umabot lang sa 1,766 ayon yan sa Department of Health. Ang PhilHealth naman nagpaliwanag sa pagkakaantala ng kanilang pagbayad sa mga pribadong ospital. Tiniyak ngayon ang pagbayad sa pagkakautang sa lalong madaling panahon. Samantala, taping of film production na muling pinayagan sa Baguio City. 4 na filming activities kasalukuyang ginagawa na sa lungsod. At mamaya mga kabombo sa ating mga update kaugnay ho dun sa Climate Change Summit,
yung fuel tax. Tinanggal na ng India, kaugnay pa rin ng patuloy na pagtaas ng presyo ng produktong petrolyo. Ilang Pinoy naman inilikas mula sa tensyonadong mga lugar sa Ethiopia dahil sa nagpapatuloy na civil war. At sa atin hong balitang palakasan, Mexican superstar Canelo Alvarez at undefeated middleweight champion Caleb Plant ay nagharap sa final press conference bago ang historic showdown sa araw ng linggo. Bago sa detalye, kami ang inyong mga tagapagbalita. Ako si Bombo Jane Buna. Ako naman si Bombo Dennis Hamito at ngayon sa ating mga detalye. Naungkat sa ika-14 na pagdinig ng Senate Blue Ribbon Committee ang tourist visa lamang umano na gamit ni dating Presidential Advisor on Economic Affairs, Michael Yang. Ngunit kumikita raw ito ng napakalaking halaga sa kanyang mga transaksyon dito sa ating bansa. Sa pagtatanong ni Senator Richard Dick Gordon, sinabi ni Yang na hiniram lang niya ang kanyang kapital sa kanyang mga kaibigan at ang pamilya niya ang nagbayad umano ng naturang pagkakautang. Pero git ni Gordon, dapat tukuyin nitong si Yang kung sino ang mga tinutukoy na kaibigan upang ma-validate ang nasabing mga transaksyon ng Chinese businessman. Hirit pa ng Blue Ribbon Chairman ay napakalakas ng loob nitong si Yang na magnegosyo sa bansa habang turista lamang ang kanyang paalam sa gobyerno bilang isang guest sa ating bansa. Kung ganyan, narito ang bahagi ng pagtatanong ni Senator Richard Gordon kay dating Presidential Advisor on Economic Affairs, Michael Yang. Paano ka nakapagpasok ng pera dyan kung wala kang kinikita? 现在我的利息建议我们现在税务已经有对我在调查了，这些利息叫我现在是不要回答，不能回答了。To answer your question, Mr. Chairman, my lawyer advised me that I would not be, I should stop answering questions because now the BIR is also investigating our case. I don't care. You've already answered my questions. Your lawyer is misadvising you. Saan yan? Nagtatago ka sa amin na naman. At meron ka ng litany of lies. You lied when you came in here, tourist visa. You abused our country for several years with a tourist visa. And then finally, sometime, you got a permanent resident visa. Anong year yun? 应该这么久了，我应该是08年还是什么？应该是08吧。To answer your question, Mr. Chairman, the permanent visa I think was around. I got the permanent visa. I think it was around 2008, but it was a long time ago. Maybe around 2008. Your petition, sinabi mo, President the country as a temporary visitor, pero parang permanent ka na eh. 1999 pa lang, tourist ka. Ang tulis mo, gumagawa ka ng pera. Hindi ka nagbabayad ng buwis. Tapos bigla na lang, nagpasok ka ng $50,000, meron ka ng kumpanya, ang laki ng business mo. Pangyaw, nagtatanong na ako, Pangyaw. 什么问题啊？ Yes, what is your question, Mr. Chairman? Saan ang Mr. galing yung Yang pera said. na pinagtatayo mo dyan kung wala kang kinikita? Magbula lang, wala kang income, ahente ka, wala kang income, wala kang dividendo kahit saan, bigla ka nagkaroon ng $50,000. From 1999, wala kang binabayad. By the time 2008, nakakuha ka na ng permanent resident visa. Ang lakas mo, Pangyaw! 以前是应该，以前我没记得是家里面给我，我再从这边先给朋友借，再给家里面给我还给人家了。To answer your question, Mr. Chairman, the $50,000 was given to me by my family. So I borrowed first from my friends, and then my family paid this back. Friends. First, you got it from your family, then you borrowed from your friends. Who did you borrow it from? Which friends? 这个这么久了，我要看一下十几年了，我也现在以前的朋友这么久了，以前是家里面给我的，刚开始是先给朋友拿一下，后面家里面寄钱来就还了，我应该很久，我要看一下了，十几年了。To answer your question, Mr. Chairman, I would need to check this because it has been more than a decade. I can't remember which friend, but I remembered my family sent me the money, but I borrowed from my friend first, and then my family paid this back. Bahagi po yan mga kabombo ng pagtatanong ni Senate Blue Ribbon Committee Chairman Senator Richard Gordon dito kay dating Presidential Advisor on Economic Affairs Michael Yang na kaibigan ng Pangulong Duterte. At yung kanyang interpreter ay maririnig din ho
doon sa naturang conversation. Sa dagdag pang mga balita, ang mga LGUs na mayroong mahinang vaccination performance rate, binalaan ng Department of the Interior Local Government. May karagdagang detalye si Bombo Dave Vincent Pasit. Binalaan ni Department of Interior and Local Government o DILG Secretary Eduardo Anyo ang mga local government units o LGUs na mayroong mahinang COVID-19 inoculation record. Ayon kay Anyo, ang mga LGUs na mayroong mabagal na proseso ng pagbabakuna o pati na rin iyong mga hindi kaagad na nakakapagturok ng COVID-19 vaccine sa kanilang mga nasasakupan kaya nag-expire ang kanilang mga supplies ay papaimbestigahan ng kagawaran sa pamamagitan ng mga ilalabas ng mga show cause orders. Ang mga LGUs na mayroong unsatisfactory vaccination accomplishments ay maaari aniyang maharap sa sanctions mula sa national government. Sinabi ng kalihim na magkakaroon ng pulong hinggil sa plano ng DILG na nagkaroon ng monitoring system na magtutukoy sa bilang ng mga bakunang ipinapadala sa mga LGUs at sa kung ilan sa mga ito ang nagagamit kada araw. Sa kanyang Talk of the People briefing kamakailan, inihayag ni Pangulong Rodrigo Duterte ang kanyang pagkadismaya sa vaccination process. Para kay Anyo, dismayado ang Pangulo sa pacing ng pagbabakuna ng mga ilang LGUs sa mga qualified na individual. Noong una ay humihingi aniya ng maraming supply ng bakuna ang mga local government units pero nariyan na aniya ay hindi naman kaagad nagagamit ang mga ito. Kabilang sa mga mabagal na inoculation process aniya ay ang Regions 4A at 3 na malapit lang naman sa National Capital Region. Bombo Davidson Pasit nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! The Coronavirus Infectious Disease or COVID-19 Pandemic Update. Mababa pa rin mga kabombo ang naitala muli na kaso ng COVID-19. Ito yung mga bagong kaso na nai-record ng Department of Health. Nakapagtala lamang kasi ang DOH ng 1,766 na bagong kaso ng naturang sakit. Samantala, mayroon namang 2,591 na mga panibagong gumaling. 239 ang naitalang panibagong pumanaw. Sa kabuuan bilang na naitala ng Health Department dito sa ating bansa, 1.3%. Ang katumbasuyan ng 37,159 ang aktibong kaso pa rin. 97.1% naman ang may katumbaso na 2,714,658 ang mga naitala ng gumaling, habang 1.57% o 43,825 ang mga binawian ng buhay. Ang pinakahuling ulat na ito, lahat daw ng mga laboratorya ay operational noong Nobyembre 2 kung kailan kinuhang naturang datos, habang mayroon namang 2 laboratorio na hindi pa agad nakapagsumiti ng kanilang data sa COVID-19 Document Repository System ng Department of Health. Batay nga sa datos sa mga nakaraang 14 na araw, ang kontribusyon ng 2 laboratoryong yan ay humigit kumulang 0.1%. At yan ay kumpara sa kabuang samples na na-test at 0.1% rin sa lahat po ng mga nagpositibong mga individual. Sa dagdag pang mga balita, ang PhilHealth nagpaliwanag sa pagkakaantala ng pagbabayad sa mga pribadong ospital. Tiniyak naman na babayaran ang pagkakautang sa lalong madaling panahon. May report si Bombo Raymond Tinaza. Bombo Jane, Bombo Dennis, nagpaliwanag nga ang PhilHealth kaugnay sa mga pagkaantala ng pagbabayad sa kanilang mga claims ng mga pribadong ospital. At sinabi ni Director Ray Balenya, ang Senior Communications Manager ng PhilHealth, na nagkaroon lamang ng problema sa pagproseso ng mga claims dahil pa rin sa panahon ng pandemya kung saan limitado ang kanilang mga empleyado na nagsagawa ng processing ng maturang mga claims. Pero ayon kay Balenya, na kanilang titiyak na babayaran naman at hindi tatakbuhan ang naturang pagkakautang ng PhilHealth sa mga pribadong ospital. Sa ngayon kasi ay merong standing debt o pagkakautang balanse ang PhilHealth na mga mahigit 20 billion pesos. At pero ayon pa kay Balenya na mahigit 100 billion na
ang kanilang nababayaran at patunay ito na talagang binabayaran nila ay yung mga claims basta matiyak lamang na tama at hindi mga ghost claims yung mga natatanggap nila ng mga kailangang bayarin. Narito pa ang natay na bahagi ng pagpapaliwanag ni Ray Valenya, ang Senior Communications Manager ng PhilHealth. Ang buong PhilHealth ay talagang committed po na tugunin po ang panawagan po ni Pangulong Duterte na amin na pong mabayaran ng mabilis ang aming pong mga pananagutan sa mga partner naming hospitals. Alam niyo po, Sec Martin, ito pong pagbabayad ng claims ay talagang pananagutan namin ito. Hindi po namin ito tatalikuran. Lamang ay dahil po sa pandemyang ito ay talagang naapektuhan po ang aming operations, naapektuhan po ang hanay ng mga nagpoproseso ang ating mga claims kung bakit nagkaroon po ng mga delays. At syempre tutugunan at natugunan na rin po natin yun pong ilang mga policy issues na naging hadlang para po tuloy-tuloy nating maproseso at ma-release yung bayad sa atin pong mga partner hospitals. Lubos po nating nauunawaan, Sec Martin, ang kalagayan po at yung idinulot po nito sa ating mga partner hospitals. Humihingi po kami ng kaunti pang pangunawa at suporta at sa moving forward ay matatanggap na po nila yun pong mga bayad na nabinbin sa mga nakaraan. Meron po tayong sapat na pondo, meron po tayong matatag na pondo para po ipagpatuloy ang pagbabayad. Lamang ay talagang bumagal po ang proseso natin sa pagpoproseso ng claims, lalo na po doon sa mga nagkiklaim para sa COVID-19. Pero sa kaalaman po ng lahat, Sec Martin, ang PhilHealth po, despite the constraints and limitations, ay nakapagbayad po tayo ng kabuuang 152.8 billion na po. Yan po ay mula Enero ng 2020 hanggang October 28 ng taong ito. So, ang masasabi po natin ay napakalaking halaga niyan at despite the limitations, gaya po ng sinabi natin, na kaya po nating mag-release ng nasabing amount. At yan po ay kumakatawan, Sec Martin, sa may 75% ng kabuuang claims na atin pong tinanggap. So yan po ang atin pong situation. Kung titingnan ay talagang napakalaki po ang ating naibayad sa hanay po ng ating partner hospitals. Yan ang ginawang pagkapaliwanag ni Ray Valenya ng PhilHealth kasunod nga ng mga pagbabanta ng ilang miyembro ng Private Hospitals Association of the Philippines o PHAPI na sila ay kakalas na at hindi na magpapakredita sa PhilHealth dahil nga sa pagkakautang nito at hindi pa nababayaran yung mga obligasyon lalo na sa panahon ng pandemya. At sa ibang daw naman ng mga balita, katapos lamang Bombo Dennis, Bombo Jane, yung panguna ni Pangulong Duterte sa negosyasyon ng Philippine Ports Authority Seaport Expansion Project sa Puerto Princesa Port sa Palawan. At dito ay marami yung mga tinalakay ni Pangulong Duterte na mga usapin. Pero particular dito, yung kanyang siyempre pagkilala doon sa panibagong Cessna plane na na-acquire ng Philippine Coast Guard para sa pagpatrolya particular sa West Philippine Sea. At gayon din naman yung usapin lalo na sa human rights issue. At dito ay nasentro yung pahayag ng Pangulo, yung kanyang pagtugon sa kinakaharap niyang kaso sa International Criminal Court at yun din naman yung mga paratang sa kanya ng mga human rights groups. At sinabi ng Pangulo na talagang hindi siya kasi natitinag dahil alam niya na yung illegal na droga ay talagang ugat ng karahasan lalo na sa mga tahanan, yung domestic violence at hindi raw niya masikmura na may mga anak, may mga asawa na pinapatay, minamasakir at yun din ginagahasa ng mga adik na mga padre de pamilya at yung mga lulong sa illegal na droga. At ito, sinabi ng Pangulo na handa naman daw siyang malitis, makulong at kamahusgahan basta sa harap ng Pilipino na hukom, huwag lamang yung mga puti o aniya, yung mga foreigner na gusto manghimasok sa kalakaran sa ating hudikatura. Nato pa ang bahagi naman ng pahayag ni Pangulong Duterte. Kaya masakit sa akin. Kaya ako nagwawala. Kaya ako naghurwintado. Kaya ako nagpapatay. Kayong mga human rights
Huwag ninyo akong bulahin. Pilipino ako. Kayo, sino you pretend to atone for your sins in this. Sino ba nag-umpisa ng opresyon? Di ba kayo? You divided Africa arbitrarily. Pumasok kayo doon ng Africa in the early years. Mining, diamond, lahat na. Tapos pinaghati-hati ninyo. Arbitrarily, puro Arab yan, Sunni, Shiite. Oh, kita mo. Ngayon magkagulo. Inyong trabaho yan eh. Kayong mga puti, you are on TV, live, sabi dito. So mag-behave ako. Pero, if given a chance to go on provided with a platform of sabihin ko ito sa lahat sa mukha nila. Jurisdiction. Ako haharap ng mga judges na puti. Putang ina nila. Harap ako ng Filipino judges, hindi kayo. Sino kayong mga put? You are live on TV. Behave. Yan ang bahagi ng pahayag ni Pangulong Duterte dahil meron nag-abot sa kanya na kanyang staff ng note na nagsasabi na naka-live siya at dapat daw siyang mag-behave. After niyan, Bombo Jane ay meron pang kasunod na event ang Pangulo sa Palawan pa rin kung saan kanya namang hininti na lamang ang Pangulo dahil siya ay mangunguna naman sa National Task Force and Regional Task Force to End Local Communist Armed Conflict at sa Region 4B meeting at doon pa rin naman sa Western Command Gymnasium sa Puerto Princesa, Palawan. At dito naman ay ang tampok dito ay yung pagtugon ng gobyerno laban sa insurhensya, partikular sa CBP, NPA, NDF. So abutin talaga ng gabi ang Pangulo kanyang mga aktibidad sa Palawan. Okay. Bombo Raymond. Yes, Bombo Dennis. Ang gusto ko lang itanong, yung unang part ng report mo tungkol doon sa PhilHealth, no? Dahil dyan sa Iloilo, maraming nagbabanta na tuluyan ng kakalas dito sa pagiging bahagi ng PhilHealth. Ibig sabihin, hindi na may pipresenta ng kanilang mga pasyente yung kanilang PhilHealth card dahil kung kakalas na nga yung mismong ospital, Bombo Raymond. Wala bang plano ang PhilHealth na baguhin yung sistema nila ng pagbabayad? Kung every quarter ang pagbayad nila dati, baka pwedeng i-update ng konti, Bombo Raymond. Lalo na ngayon, dahil kinakapos na rin yung mga ospital, Bombo Raymond. Well, ang tanging paliwanag ng PhilHealth ni Ray Balinya kanina, Bombo Dennis, ay talaga naman daw nababayaran. Pinoproseso nga lamang ng maigi yung lahat ng mga claims ng mga private hospitals. At nagkaroon din ng, ang paliwanag nila ay nagkaroon ng problema talaga dahil sa panahon ng pandemya. So limited resources, limitado yung kanilang mga paggalaw, kaya hindi agad-agad na ipoproseso at na-release yung pondo. Pero ang katiyakan naman ng PhilHealth ay kanila talagang babayaran. So nakikiusap sila sa mga pribadong ospital na maghinay-hinay at makipag-ugnayan sa kanila para wag humantong doon nga sa sinasabi na pagkalas at hindi na pagpapa-accredit. Yes. At yun yung paliwanag ng PhilHealth, Bombo Dennis, Bombo Jane. So tingnan natin. Dahil meron pang standing kasi na mahigit 20 billion pesos na pagkakutang. Dahil lalo lumubo kasi sa panahon ng pandemic, imagine, Bombo Dennis, yung bill ng isang pasyente, kapag severe yung kaso sa COVID-19, ay umaabot ng more or less 1 million yung babayaran. At nag-iingat din ang PhilHealth, sabi ni Ray Balinya, na baka kailangan nilang i-counter-check kasi maliban sa pera ng mga members, yung sa premium, meron din contribution dito ang gobyerno, yung mga taxpayers money. So mahirap daw na, kumbaga, may mga
reports na kasi at meron ng mga naitala noon na mga hinahay. Uprising yata yun. Oo, kumbaga, imbes na o kahit hindi naman COVID, ginawang COVID case, di man ng mga ospital para mas malaki yung i-charge sa PhilHealth, Bombo Dennis. So doon sila nag-iingat para tama yung nilang babayarin, Bombo Dennis. Sige, maraming salamat, Bombo Raymond. Okay, eto, at karating lamang ni Pangulong Duterte rin dito sa NTF-ELCAC meeting sa Region 4V at tingnan natin mamaya kung meron pang mga dagdag na mga bagong pahayag dito ang Pangulong Duterte. Para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Tinazo nagulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Sa dagdag pa nating mga balita, karamihan sa mga lugar sa Pilipinas ay bumalik na raw sa pre-Delta variant surge level ayon huyan sa ulat ng Octa Research Group. Ayon kay Professor Guido David, ang Metro Manila at 70 ibang mga urban areas ay inuuri ngayon bilang low risk para ho sa COVID-19 habang ang Cebu City ay tinuturing naman na very low risk. Ang 7 lugar ay kinabibilangan ho ng Davao City, Bulacan, Batangas, Cavite, Laguna, Pampanga at Rizal. Ang pagbaba ng mga kaso ay maaaring maiugnay daw sa malawak na saklaw ng pagtuturok ng bakuna at pagsunod ng publiko sa mababang pamantayan kaugnay ho sa pag-iingat para sa kalusugan ng publiko at ang pagpapatupad ng lockdown. Sinusuportahan naman ng Octa Research ang pagpapairal ng alert level system sa buong bansa. Ang sistemang ito na unang ipinairal dito sa Metro Manila ay binago ang mga klasifikasyon ng quarantine at inilipat ang stratehiya mula sa pag-lockdown sa buong lungsod at lalawigan patungo naman sa pagpapatupad na lamang ng surgical lockdowns. Iginigit naman ni David ang kahalagahan ng pagbabakuna sa mga vulnerable population, partikular na ho doon sa mga senior citizen at immunocompromised upang mapigilan ang muling COVID-19 surge. Ang Memorandum of Agreement sa pagitan ng National Bureau of Investigation at the Philippine National Police para pagsamahin ng evaluation sa anti-drug operation ng Duterte administration nilagdaan na sa Department of Justice. May karagdagang report si Bombo Gerald Ule. Lumagda na nga Bombo Jane, Bombo Dennis sa isang Memorandum of Agreement o MOA itong PNP maging ng National Bureau of Investigation para gawing formal na itong kooperasyon nila para pag-isahin itong kanilang evaluations sa anti-illegal drug operation sa kampanya yan ng Duterte administration. Mismong sina PNP Chief General Guillermo Eleazar at NBI OIC Director Eric Distora ang pumirma dito sa MOA sa harap ni Department of Justice Secretary Menardo Guevara. Nakapaloob sa naturang MOA ang garantiya ng integridad at pagkakaroon ng lahat ng mga kakailanganing impormasyon, itong mga datos at mga ebidensyang kailangan sa pagsagawa ng investigasyon, case build-up laban sa mga abusadong law enforcement officers, itong mga pulis. Baliban dito kabilang din sa MOA ang paghahanda ng lahat ng mga detalyadong report at rekomendasyon na maisusumite sa kanilang counterpart na ahensya. Kasama na rin dito yung mga desisyon ng kanilang mga kontak at mga kinatawan upang maging magaan ang kanilang koordinasyon. Ang pagkakaroon ng buwanang konsultasyon sa kanilang ipapadalang mga representative kaugnay ng pagpapatupad ng nilagdaang MOA ay kasali rin. Ang naturang commitment ay alinsunod na rin sa batas at mga regulasyon ng PNP at NBI para matiyak na nasusunod ang rule of law sa pagpapatupad ng mga programa at itong mga operasyon ng pamahalaan kontra pa rin sa illegal drugs at matiyak ang seguridad ng komunidad laban pa rin sa illegal na droga. Para sa Bombo Network News, Bombo Gerald D. Ulet para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantala, umaasa si Metropolitan Manila Development Authority Chairperson Benhar Abalos na malapit nang mailagay sa Alert Level 2 ang National Capital Region. Sinabi ni Abalos na nakita na ang pagbaba ng occupancy rate sa mga ICU, sa mga ward at pati na yung isolation bed. Gayon din sa bilang ho ng mga aktibong kaso ng COVID-19.
dito sa Metro Manila. Dagdag pa nito na posibleng maabot ng Metro Manila ang target na 92% na bakunahan sa buong populasyon sa mga susunod na buwan. Gayunman, sinabi ni Abalos na ang Metro Manila ay may 7.4% daily attack rate, ngunit ang requirement percentage para mailagay sa Alert Level 2 ay 7% na nangangahulugan ng rehiyon ay hindi pa nakuha ang 0.4%. Napagalaman na sa Nobyembre 15 simula ng extension ng operating hours ng mga mall sa malaking parte ng Metro Manila. Aalisin naman ang curfew hour sa mga lungsod. Kaugnay pa rin ng mga panibagong adjustment na yan. Ngayon man, nauna na sinabi ni Abalos na ilang lokal na gobyerno ang magpapatupad pa rin ng curfew para sa mga minor de edad. Kung maalala, ang Alert Level 3 na ipinatupad sa Metro Manila ay ipinalawig mula Nobyembre 1 hanggang 14 ng buwang kasalukuyan. Samantala, nilinaw naman ng Department of Trade and Industry na maaring magtanggal ng face shield ang mga manunood o sa loob ng mga sinihan na nakatakdang magbukas ulit sa susunod na linggo. Sinabi ni Trade Undersecretary Ruth Castello na pwedeng alisin ng mga moviegoer ang kanilang mga face shield, ngunit kinakailangan na laging suot ng mga ito ang kanilang face mask. Kung gusto rin naman ng moviegoer, pwede rin naman nilang suotin ang kailang face shield habang nanonood. Nauna nang sinuportahan ng Octa Research Group na nagsasagawa ng mga pag-aaral sa COVID-19 data ang panukalang pag-alis ng mga face shield sa loob ng mga sinihan. Magugunitang sa Nobyembre 10 ay nakatakdang muling magbukas ang mga sinihan sa Metro Manila. Required ang mga sinihan na mag-disinfect bago at pagkatapos ipalabas ang pelikula. Nakasaad naman sa guidelines ng DTI, dapat may 1 meter distance sa pagitan ng mga moviegoer kahit pa sila ay magkakapamilya o magkakasama sa iisang tirahan. Ipagbabawal naman umano ang pagkain sa loob ng sinihan, pero papayagan ang pag-inom ng tubig para sa emergency o health purpose. Muling nagpatupad ng balasahan sa hanay ng Philippine National Police. 9 na araw yan bago pa man ang pagreretiro sa serbisyo ni PNP Chief General Guillermo Eleazar. Kabilang sa mga isinailalim sa reassignment, sina Police Brigadier General Alexander Tagum mula sa Highway Patrol Group ay inilipat bilang Regional Director ng Police Regional Office 12 o SOC Sargen. Papalit naman kay Tagum sa HPG si Police Brigadier General Gregorio Bunyalbal Bugnalbal, habang malilipat naman sa Directorate for Intelligence ito si Police Brigadier General Michael John Dubria mula sa PNP Region 12, habang mula naman sa Directorate for Controllership ay malilipat naman sa Office of the Chief PNP si Police Colonel Nery Vincent Ignacio. Inilabas ni Chief of Directorial Staff Police Lieutenant General Junardo Carlos ang kautusan nitong nakalipas na araw, Nobyembre 3, at aprobado na yan ni PNP Chief General Guillermo Eleazar at epektibo naman ang naturang panibagong mga assignment bukas 5 ng Nobyembre. Ang pagtanggal ng plastic barriers sa mga PUVs welcome para sa PCP. Samantala, ang pangamba pa rin ng ilang senior citizen na mamatay dahil sa COVID-19 vaccines, wala umanong basihan. May karagdagang report si Bombo Everly Rico. Resultado ng Philippine College of Physicians ang naging hakbang ng Department of Transportation kung saan hindi na nire-require pa ang plastic barriers bilang dibisyon ng mga pasahero sa mga pampublikong transportasyon simula ngayong araw, Nobyembre 4. Sa eksklusibong panayam ng Bombo Radyo kay Dr. Maricar Limpin, ang siyang presidente ng Philippine College of Physicians, na noon pa man anya ay walang maidudulot na tulong ang paglalagay ng plastic barriers. Sa halip ay posible pa anyang kapitan nito ng virus na maaari namang pagmulan ng pagkalat ng nakamamatay na COVID-19. Payo naman ni Dr. Limpin, kasunod na rin ang pagtaas sa 70% ng passenger capacity sa mga public utility vehicles na sumakay
na lamang sa mga hindi punuan upang maiwasan ang hawaan ng coronavirus. Ngayong araw ay simula na rin po yung pagtatanggal po ng mga plastic barriers sa mga public utility jeepneys. Sa ngayon po ba may mga nakikita pa rin po tayo ng mga risk kung sakali at kung ano po yung mga inyo naman pong paalala at pananaw sa hinggil po sa issue na ito, Dr. Limpin? Well, it's a welcome thing para sa amin, yung pagtanggal ng barrier, kasi even before talagang ang sinasabihan na ho talaga namin na wala naman po talagang itulong na maidudulot yung mga plastic barrier na yan. Bagkus po maaari pa pong yung mga virus kumapit dito at kung hindi naman ho talaga nililinis, and I think hindi ho talaga nililinis kasi minsan makikita ho ninyo na medyo madumi yung plastic, so mas pwede pa ho mag-cause yan ng pagkalat ng COVID-19 na virus dahil pag nahawakan ho yan at nailagay po ninyo sa inyong mga mata o kaya sa ilong at malanghap ninyo doon yung virus, then it increases yung transmission nung sakit. Ngayon, paalala lang po sa ating mamamayan, although siguro medyo ang allowed na ho ay 70% capacity sa mga pampublikong sasakyan, siguro tayo na ho mismong mga sasakay, medyo wag na ho tayong masyadong magpumilit na sumakay kung nakita na ho natin na puno na ang sasakyan. Importante pa rin po na ma-maintain ho natin sana yung minimum health standards natin at kasama ho dyan, hindi lang po yung pagsusuot ng mask, kung hindi, pati po yung pag-maintain ng physical distance. So, importante po na sana ma-maintain ho yung physical distance na yan para mas mabigyan ho tayo ng protection. And then, lalong-lalo na kung ang pupuntahan po natin ay may kalayuan. So, ibig sabihin, aabutin ho tayo ng siguro mahigit 30 minuto, Kung mahigit 3 minuto, then medyo it also increases yung risk na magkaroon tayo ng sakit. Kaya I will suggest na pumunta na lang, sumakay na lang ho tayo doon sa hindi masyadong punuan na pampublikong sasakyan. Samantala, pinawi naman ni Dr. Limpin ang takot o hesitancy ng ilan, partikular na ang mga senior citizens na magpabakuna kontra COVID-19. Ito ay dahil sa mababa pa rin ang bilang ng mga elderly na nababakunahan. May ilan pa rin na may agam-agam na baka mamatay dahil sa COVID-19 vaccines. Paliwanag dito ni Dr. Limpin na batay sa scientific evidence, hindi naman anya nagkakaroon ng problema sa pagbabakuna. Narito pa ang karagdagang paliwanag ni Dr. Maricar Limpin. Yeah, kasi nga po medyo natatakot ho yung ating mga kababayan, lalong-lalo na ang mga senior citizens. In fact, sa akin sa clinic o kaya minsan sa heart center ay na pag pumupunta ho yung mga may edad na, ang palaging tanong pa rin nila, doktora, yung tungkol ho ba sa bakuna, ay pwede ho ba ako doon o hindi ho ba ako magkakaproblema? So, yun ho ang palaging mga tanong. So, ibig sabihin, natatakot daw ho sila na baka kung doon pa raw ho sila mamatay sa bakuna. So, yun ho mga takot ng ating mga kababayan, kadalasan po wala po siyang basehan, kasi according to the scientific evidence, hindi naman po talaga masyadong nagkakaproblema with the vaccination. Kaya importante talaga na makausap ang kanilang mga doktor para sa gano'n mapaliwanagan po natin ang mga mamamayang Pilipino natin, lalong-lalo na yung mga seniors, para makapagpabakuna na po talaga sila. Alright, Dr. Limpin, baka may dagdag pa kayong mga paalala sa atin. Baka mag-iwan po kayo ng mahalagang mga mensahe sa buong Pilipinas po at aabot din ang ating broadcast ngayon. Go ahead po, Dr. Maricar. Yes, Elmar and Everly, importante para sa ating mamamayang Pilipino. Bagamat ang COVID-19 cases natin ay tuloy na bumaba, kailangan ho masiguro natin na itong pagbaba na ito ay talagang magtuloy-tuloy, So importante po dito, ma-maintain po natin yung minimum health standards. Kasi ito po yung malaking strategy, effective strategy
natin na tayo pong mga mamamayang Pilipino ang makakagawa po nito. So, importante po palagi pa rin ho tayo magsuot ng ating face mask as much as possible. I-maintain ho natin yung physical distancing at medyo mag-restrict pa rin ho tayo. Limitahan ho natin yung ating pagsasama-sama ng masyadong matagal, no? So, at the most 30 minutes lang po, wag na ho tayo hihigit doon para makasiguro ho tayo na hindi na ho talaga dumami pa ang COVID-19 cases natin. Tandaan ho natin, sa ibang bansa sa ngayon, nag-uumpisa na naman hong tumaas ang COVID-19. At itong pagtaas na ito, ang ayaw ho nating makita na sa ating bansa. At para sa mamamayang iba pa pong mga Pilipino na hindi pa po nagpapabakuna, sana po ay mabuksan po ang inyong isip at magpabakuna na po kayo. Dahil ito pong bakuna na ito ay binibigay ho sa inyo, hindi lamang ho para mabigyan kayo ng protection kasi sometimes pwede pa rin ho kayong magkaroon ng COVID-19 cases. Pero ito po ay isang mabuting at mabisang pamamaraan para hindi ho tayo basta mamamatay no, dito sa COVID-19 na ito. At sa ating pamahalaan, sana po siguraduhin no ninyo, maglagay ho kayo ng mga tao na sisiguraduhin na ang minimum health standards po natin ay masusunod ng mamamayang Pilipino. Patuloy pa rin na paalala sa publiko na bagamat bumababa na ang mga naitatalang bagong kaso ng COVID-19 sa bansa kada araw, importante na mapanatili pa rin ang pagsunod sa minimum public health standards na siya namang epektibong estratehiya laban sa virus. Kakibat na rin ito ng pakikisa sa vaccination drive ng pamahalaan. Para sa Bombo Network News, Bombo Everly Rico nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo. Bombo! Abangan ho mamaya mga kabombo, may update ho tayo sapagkat ho dun sa Cebu ay yung mga paghahanda kaugnay ho dun sa malaking kapiestahan dyan, sa mga susunod na buwan po idaraos. Pero ngayon pa lang ay nag-uumpisa na ho silang ihanda dahil nga inaasahan ho na bubuhos ang mga tao dyan sa naturang lugar. Samantala, hindi na kailangan ng medical certificate para sa mga sa pagbabakuna ng mga minor de edad na 12 hanggang 17 taong gulang laban sa COVID-19. Yan ho ay ayon sa Department of Health at nilinaw nga ng ahensya na kailangan lamang ng mga magpapabakuna na magbigay ng dokumentong magpapatunay ng affiliation, yung guardianship doon sa pagitan ho ng bata at ng magulang at tagapag-alaga sa kanya, gayon din yung mga valid identification card. Samantala, ang mga minor de edad na may comorbidities ay nangangailangan naman ng medical certificate mula ho sa kanilang doktor upang mabakunahan laban pa rin sa naturang sakit. Inilabas naman ng DOH ang pahayag matapos na magsabi ng pagkadismaya ang infectious disease specialist na si Benjamin Ko doon sa mga lokal na pamahalaan na humihingi pa raw ng medical certificate mula sa mga minor de edad na walang comorbidities. Sinabi ng DOH na nakipag-ugnayan na ito sa National Vaccination Operations Center hinggil pa rin sa naturang usapin. May kabuang 40,419 na mga minor de edad na may comorbidities ang naturukan ho ng bakuna laban sa COVID-19 mula nang magsimula ang kampanya noong Oktubre 15. Sa dagdag pang mga balita naman ng pagpapaluwag sa policy ng face shield, suportado yan ng Department of the Interior Local Government. May nakuhang impormasyon si Bombo Marlene Padiernos. Suportado ng Department of Interior and Local Government o DILG ang pagpapaluwag sa mga ipinatutupad na alituntunin kaugnay sa pagsuot ng face shield. Sinabi ni DILG Undersecretary Jonathan Malaya sa kanyang naging pahayag sa Laging Handa Public Briefing na balak aniya ng kanilang kagawaran na imungkahe sa Interagency Task Force o IATF na dahan-dahang pag-aanin ang pagpapatupad ng pulisiya sa pagsuot ng face shield. Ito ay sa kabila ng patuloy
patuloy na pagbaba ng kaso ng COVID-19 sa bansa at pagbaba ng alert level system sa Metro Manila. Aniya, bagamat suportado ng DILG ang pagkapaluwag ng mga alituntunin sa pagsuot ng face shield ay nakadepende pa din sa Interagency Task Force o IATF ang huling hatol at pagkapasya kung dapat ba itong tanggalin o pagaanin bilang requirement sa minimum public health standard o hindi. Samantala, magugunita din na una rito ay nagbigay na ng pahayag ang ilang local government unit ng kanilang pagsang-ayon sa nasabing panukala. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Samantala, mahigit 2 milyon na halaga ng ipinagbabawal na gamot ang nasa pag-iingat daw ng isang delivery rider at 2 pang miyembro ng kanyang pamilya. Diyan ho ito sa lungsod ng Parañaque. May follow-up report ang Star FM Manila. Arestado ang isang delivery rider at 2 miyembro ng kanyang pamilya ng Parañaque City Police sa kanilang isinagawang buy-bust operation sa Block 8, Lot 7, Scoop Street, 4th Estate, Barangay San Antonio, Parañaque City at nakuha sa kanilang pag-iingat ang pinaghihinalaang shabu na may timbang na 300 grams at nagkakahalaga ng mahigit 2 milyong piso. Kinilala ni Colonel Maximo Sebastian, ang hepe ng Parañaque City Police, ang mga suspect na sina Arichea Doronilia, 49 na taong gulang, Rene Robido, 26 na taong gulang at delivery rider, at Razal Doronilia, 38 taong gulang at isang welder. Ang mga nasabing suspect ay pawang nakakulong na sa Parañaque City Police Custodial Facility at nahaharap sa kasong paglabag sa Republic Act 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Sinabi rin ni Colonel Sebastian na ang mga nakumpiskang pinaghihinala ang shabu ay na-turn over na sa Southern Police District Crime Laboratory para sa chemical analysis. Para sa Bombo Network News, mula dito sa 102.7 Star FM Manila, Star DJ John Marino para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Maaari nga muling tumaas ng mabilis ang mga kaso ng COVID-19 kung hindi matuturukan ng booster shot ang mga Pilipino, ayon yan sa Octa Research Group. Inihalimbawa ni Octa Research Fellow Guido David ang naranasan ng ibang mga bansa na muling tumaas ang mga kaso dahil nabawasan na ang bisa ng COVID-19 vaccines. Dagdag pa nito na kailangan talaga na maturukan ng booster shots ang mga health workers, senior citizens at individuals with comorbidities. Ayon pa kay David, maaring mapigilan ng COVID-19 surge kapag may turok na ngayong taon o sa susunod na taon ang booster shots. Hindi magiging issue ang supply ng bakuna dahil inaasahan ng bansa na makatanggap ng malaking delivery ng mga bakuna sa mga darating na buwan. Nauna nang nilalayo ng gobyerno na maglunsad ng COVID-19 booster shots at ikatlong doses sa Nobyembre 15, ayon yan kay Vaccine Czar Carlito Galvez Jr. Sinabi rin niya na ang mga bakunang COVID-19 na dumating sa bansa simula Nobyembre 3 ay gagamitin bilang booster shot para sa unang bahagi ng susunod na taon. Pinare-reconsidera naman ng PhilHealth sa ilang mga ospital ang naging banta kaugnay ho doon sa pagkalas sa state health insurer at dahil ang masasakripisyo ay mismong mga mamamayan at hindi ang tanggapan ng PhilHealth. Nauna nang nagsalita ang ilang opisyal ng naturang tanggapan at inaamin naman nila ang kanilang pagkukulang at ginagawa na raw ito ng karampatang aksyon at makikipagdialogo pa sila sa mga ospital. Iniulat naman ni Dr. Ted Herbosa, advisor to the National Task Force Against COVID-19, na ginagawa na ng National Immunization Technical Advisory Group ang palisiya upang magsimula na ang implementasyon ng third dose ng COVID-19 vaccines sa mga high-risk individuals, health workers at sa mga immunocompromised. Ayon kay Herbosa, ang basihan ng additional boost ng immunity ay upang madagdagan ang pagpapalakas para sa kaligtasan sa sakit dahil pagkatapos ng ilang buwan ng ating mga antibodies ay humihina at ito ang dahilan na makakuha pa rin ng impeksyon ang mga fully vaccinated. Idinagdag pa niya na may mga talakayan na ang isang tao ay kailangang magkaroon ng third doses ng bakuna upang maging ganap na mabakunahan laban sa COVID-19 at isang booster shot pagkatapos yan ng 5 hanggang 10 taon.
na pagalamanan sa ngayon ay hindi pa inirekomenda ang third doses sa general population, kundi para lang sa mga high risk, kagaya yan ng mga doktor at immunocompromised. Bombo Weather Update. Ang low pressure area na patuloy hong binabantayan ng Pag-asa DOST ay namataan ngayon sa layong 185 kilometro sa silangan ng Katarman, Northern Samar. Maliit ang tsansa nito na maging panibagong bagyo, ngunit magdadala ng mga pag-ulan sa malaking parte ng Visayas. At gayon din, umiiral pa mga kabombo ang northeast monsoon na nakakapekto naman sa Luzon. Ang mga lugar na inaasahang magkakaroon ng mga biglaang buhos ng ulan ay ang lalawigan ng Albay, Sorsogon, Catanduanes, Masbate. Diyan ho ito lahat sa Bicol Region. Habang ang Eastern at Central Visayas ay ganun din ang mararanasan maging sa Camiguin, Dinagat at Surigao del Norte. Sinusuportahan naman ng mga eksperto sa kalusugan ng isang panukala na magdaos ng National Immunization Day para sa COVID-19 ngayong buwan. Ito ay upang higit pang mapalawak ang saklaw ng bakuna laban yan sa coronavirus disease. Sinabi ni Dr. Ted Herbosa, ang advisor ng National Task Force Against COVID-19, na iminungkahi ng Philippine Medical Association ang nasabing plano, katulad yan ng Immunization Day program ng gobyerno para sa tigdas at polio, kung saan dinadala ang mga kailangang bakunahan sa vaccination center. Anya, plano itong gawin sa kalagitnaan ng Nobyembre o kaya pinagpipilian pa ang exact date, November 22, 23 o 24 o pwedeng 3 days na sunod-sunod na National Vaccination Day para hindi lang isang araw at para na rin maubos ang stockpile sa cold storage na mga bakuna. Dagdag pa ni Herbosa na ang programa ay naglalayong mabakunahan ang humigit kumulang 5 million katao bawat araw. Ang panukala naman ay makakatulong yan sa gobyerno na mabakunahan ng 12.7 milyong kabataan at kalaunan ay magbibigay daan para sa pagbubukas yan ng face-to-face classes sa mga university, college at senior high school. Dadako na tayo sa ating mga balita mula sa mga lalawigan na Bombo Jane at kukuha tayo ng mga update kaugnay pa rin sa mga pinakahuling kaganapan sa iba't ibang usapin may kinalaman doon sa kanilang komunidad at gayon din yung mga pambansang paksa na tinatalakay din may kinalaman o may national impact. Kaugnay ho nito, kuha tayo ng update dahil yung mga paborito mo, Bombo Jane, mga taping ng mga pelikula at yung mga teleserye tatanggapin na muli. Pwede na uli dyan sa Baguio City at yung 4 na filming activities ay kasalukuyan na raw ginagawa sa naturang lungsod. May pag-ulat ang Bombo Radio Baguio. Muling pinayagan ng lokal na pamahalaan ng Baguio ang pagsasagawa ng mga film productions dito sa lungsod. Ito ay matapos suspindihin ng Baguio LGU ang mga filming activities noong buwan ng Agosto kasunod ng pag-viral ng report ukol sa pagpositibo sa COVID-19 ng aktor na si Arjo Atayde at siyam na kasama ng film crew nito at sa sinasabing mga paglabag nila sa health protocols ng kanilang bubble setting. Ayon kay Attorney Althea Alberto, Executive Assistant ng City Mayor's Office, muling pinayagan ang film production sa lungsod kasunod ng pagbuo nila ng mas mahigpit na mga alituntunin ukol sa nasabing aktibidad. Aniya, sa ngayon ay may 4 na filming activities na kasalukuyang ginagawa sa lungsod para sa mga local television series at 2 pelikula. Nakasaad aniya sa mas mahigpit na alituntunin na dapat sundin ng mga artista at production crew ang bubble setting ng kanilang taping. Kinakailangan din na may safety protocol officer ang bawat grupo na magsasagawa ng taping na siyang makikipag-ugnayan sa District Health Center ng barangay kung saan sila magtitaping. Mahigpit ding imo-monitor ng LGU ang mga artista at mga production staff sa mga accommodation establishments kung saan tutuloy ang mga ito. So if you remember, we had to stop all filming activities. It's only now that we allowed them again under Alert Level 3, but we've added stringent requirements for them. It's strictly bubble setting po. So once they are inside the city, they're not allowed to travel in and out na unless it's really necessary. Si Attorney Althea Alberto, Executive Assistant ng Baguio City Mayor's Office. Balita mula Bombo, Radyo Baguio, Bombo Glory Balegan para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at consistent number 1 dito sa Baguio City, Basta Radyo, Bombo. Mga aktibidad naman sa ika-457th Fiesta Seniora doon sa Cebu, inihahanda na. May detalyang Star FM Cebu.
Dahil sa patuloy na banta ng COVID-19, gagawin pa rin ng virtual ang mga religious activities para sa ika-457th Fiesta Senior sa Enero 2022. Inihayag ng mga opisyal ng Basilica Minore del Santo Niño na ang lahat ng novena masses para sa Fiesta Senior sa susunod na taon ay gagawin online. Wala namang ibang religious activities na isasagawa maliban sa motorcade procession nitong lungsod ng Cebu sa halip na nakaugaliang fluvial at foot procession. Limitado lang din sa 5 bihikulo ang pinapayagang convoy. Samantala, manatili namang bukas ang Pilgrim Center para sa mga deboto na nais magdasal at magbigay pugay kay Senior Santo Niño. Sarado naman sa publiko ang Basilica Church at limitado lang sa 120 katao ang pinahihintulutang makapasok, ngunit para lamang sa mga miyembro ng clergy, miyembro ng religious congregation and communities, hermano mayores at mga volunteers. Umapela naman ng pag-uunawa mula sa publiko ang mga opisyal ng simbahan at pamahalang lungsod dahil para din ito sa kapakanan ng lahat. Mula rito sa himpilan ng 95.5 Star FM Cebu para sa Bombo Network News, Star DJ Sophie Ember nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at #1 radio network in the country, Basta Radyo. Bombo! Update naman tayo mga kabombo doon sa nasa o halos 3 milyong piso na halaga ng smuggled cigarettes nasa bato dyan sa Zamboanga City. May pag-ulat ang Star FM Zamboanga. Na-intercept ng mga otoridad ng isang Jungkong type vessel na naglalaman ng manong smuggled cigarettes na nagkakahalaga ng mahigit 2.7 million pesos sa bisinidad ng Tumalutab Island sa lungsod ng Zamboanga. Nasabat ito matapos magsagawa ng intensified border control operations ang pinagsamang pwersa ng Zamboanga City 2nd Mobile 4 Seaborne Company, Bureau of Customs, Intelligence and Investigation Service at Enforcement and Security Service laban sa iligal na pagpasok sa borders ng lungsod at smuggling activity. Ayon sa otoridad, walang naipakitang dokumentong 6 na crew members sa naturang bangka na patungong Suba ni Paulutanga sa probinsya ng Zamboanga, Sibugay. Sa kasulukuyan ay nasa kustodiya na ng Bureau of Customs ang mga smuggled cigarettes, Jungkong type vessel at ang 6 na crew members. At iyan ang ulat mula rito sa himpilan ng 93.9 Star FM Zamboanga. Ito si Star DJ Barbie para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at #1 radio network in the country, Basta Radyo. Bombo. The COP26 or 2021 United Nations Climate Change Conference Update. Tinanggal ng India ang mga buwis na ibinayad ng mga mamimili sa petrolyo at diesel matapos tumaas ang halaga ng crude oil. Ang buwis umano ang nagtulak na tumaas ang presyo ng petrolyo. Ang desisyon ng gobyerno ay naglalayong bawasan ang pagtaas ng presyo at pasiglahin ang overall economic cycle. Tumaas sa mga presyo ng pandaigdigang bilihin ngayong taon habang ang ekonomiya sa buong mundo ay unti-unti nang nakabangon mula sa pandemya. Gayunpaman, ang hakbang ay inaasahan din na mapalakas ang demand para sa gasolina habang sinusubukan ng mga bansa na pigilan ang pagkonsumo ng fossil fuel. Ang excise duty ng India sa petrolyo ay nabawasan ng 5 rupees kada litro at 10 rupees naman sa diesel. Ang pagbawas sa excise duty sa petrolyo at diesel ay magpapalakas din ng konsumo at mapanatiling mababa ang inflation. Kaya makakatulong ito sa mahirap at middle class. Kasunod ng anunsyo ng federal government, hindi bababa sa 10 estado na pinamumunuan ni Prime Minister Narendra Modi's Bharatiya Janata Party, unang kanyang mga kalyado na babawasan pa nila ang mga lokal na buwis sa gasolina ng hanggang nasa 7 rupees bawat litro. Ang pagbawas sa buwis ay malamang na makakatulong ito na mabawasan ang pressure sa mga manufacturers at farmers. Gayunpaman, ang mga pagbawas sa buwis ay inasahang tataas din ang pagkonsumo ng petrolyo at diesel. Kahit na ang mga pandaigdigang pinuno kabilang na si Modi ay nagtitipon-tipon para sa COP26 Climate Change Conference upang harapin ang pag-asa ng pandaigdigang ekonomiya sa fossil fuels. Sa dagdag pang balita naman, ilang Pinoy inilikas mula sa tensyonadong mga lugar sa Ethiopia dahil yan sa nagpapatuloy na civil war. May karagdagang pagulat ng Bombo Radio, Ligaspi.
Hinilikas na ng mga employer ang kanilang mga empleyado mula sa Shewarobit na isang bayan sa Ethiopia dahil sa lumalalang tensyon na kaugnay ng nagpapatuloy na civil war sa pagitan ng pamahalaan at Tigray People's Liberation Front. Kabilang sa mga ito ang ilang Pilipino na nananatili muna sa mga hotel sa capital city ng naturang bansa. Sa eksklusibong panayam ng Bombo Radyo Legazpi kay Robert Estrella, tubong Antipolo City at 12 taon nang nagtatrabaho sa electronics industry sa Ethiopia, ang iba sa mga ito ay re-repatriate muna sa Indonesia noong nakalipas na mga araw. Idineklara na ang state of national emergency matapos makubkob ng grupo ang strategic town ng Desi sa Amara region. Sila po ay nakatuloy sa isang hotel. So yung po kanilang employer ang nag-repatriate po para sa kanila. Si Robert Estrella, OFW sa Ethiopia, sa kaparehong panayam, sinabi ni Jofel Hamili na tubong Cebu na kapansin-pansin na rin ang paghihigpit sa mga lumalabas na residente at tinitingnan kung may dalang mga armas. Sa kabila nito, normal pa naman niya ang buhay sa lungsod kumpara sa ibang mga rehiyon na sentro ng kaguluhan. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radio Legazpi, Bombo Romela Sakaya nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, the #1 radio network in the country. Basta Radio, Bombo! Bombo Sports News. Nagharap kanina sa final press conference ng Mexican superstar at Unified WBA, WBC, WBO Super Middleweight World Champion Canelo Alvarez at undefeated IBF Super Middleweight World Champion Caleb Sweet Hands Plant. Doon ho ito sa Las Vegas, Nevada. Ngayon man, sa pagkakataong ito, hindi na pinag-face off ang dalawa at mahigpit na magkaribal ho ito upang maiwasan daw na maulit yung nangyaring riot noong Setyembre sa unang press conference nila. Tinawag na historic showdown ang magaganap na sagupan ng dalawa sa MGM Grand Garden Arena sa Las Vegas, Nevada. Sino man ang mananalo sa dalawang kampyon ay gagawa ng kasaysayan bilang kauna-unahang undisputed super middleweight champion. Ibig sabihin, hahakutin niya lahat ng nakataya na 4 na championship belts. 3 korona ang nakataya kay Canelo habang nakapusta naman kay Caleb ang IBF crown. Sa dagdag pang balita, yung Philippine Sambo Federation team ay sasabak daw sa 2021 World Sambo Championship. May pag-uulat ang Star FM Baguio. Sasabak ang Philippine Sambo Federation Team sa nalalapit na 2021 World Sambo Championships kung saan pangungunahan ito ng magkapatid na sina 5-time World Sambo Bronze Medalist na si Sydney C. at Southeast Asian Games Gold Medalist na si Chino C. Sa exclusive interview ng Star FM Baguio sa presidente ng Pilipinas Sambo Federation na si Paulo Tangconchan, tiwala ito na magtatagumpay ang bansa dahil maganda ang conditioning ng team at ito din umano ang strongest tournament na kanilang lalahukan. Talagang di sila nagpabaya sa kanilang conditioning. Dito natin masusubukan kung paano yung kanilang mental toughness. I am very confident sa kanilang kondisyon. Napakalakas nitong tournament na ito. This is the strongest tournament ng Sambo na sasalihan nila. Bahagi ng panayam ng Star FM Baguio sa presidente ng Philippine Sambo Federation na si Paulo Tangconchan. Nasa 21 na medalya ang paglalabanan sa iba't ibang weight categories. 7 sa Sambo Sports para sa kalalakihan, 7 sa Sambo Sports para sa kababaihan at 7 sa Combat Sambo ng mga kalalakihan. Ang 2021 World Sambo Championships ay gaganapin sa November 12 to 14, 2021 sa Tashkent, Uzbekistan. Iyan ang report mula Star FM Baguio para sa Bombo Network News. Star DJ Nash para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Bombo Entertainment News. Bombo Entertainment News. Docu-films naman ng ilang high school student mula sa Alamino sa Pangasinan tinanghal bilang finalist sa 2021 International Youth Film Festival sa South Korea. May pag-ulat ang Star FM Dagupan. Muling nagpakitang gilas sa larangan ng pelikula ang ilang young Filipino filmmakers mula sa Pangasinan. Ito ay matapos na tanghalin bilang finalists ang mga pelikulang Ora mismo at Ana Bikhire sa 2021 Fort Gimpo, South Korea International Youth Film Festival.
Ang naturang mga pelikula ay likha ng Layag Productions, isang produksyon na binubuo ng mga high school students mula sa Alaminos City, Pangasinan. Sa panayam ng Story FM, dagupan sa class advisor ng mga student filmmakers mula sa Alaminos at siya ring producer ng naturang docu-film na si Dr. Raquel Rivera, nagbahagi ito ng maikling mensahe at words of encouragement para sa lahat ng mga aspiring Filipino filmmakers sa buong Pilipinas na patuloy na lumikha ng mga pelikulang magpapakilala sa galing ng mga talentong Pilipino. Sa mga aspiring filmmakers, gawa lang ng gawa. Ang experience ang pinakamalakas na sandata sa paggawa ng pelikula at buksan lamang ang mata para makita ang mga storya na kapakipakinabang sa ating komunidad. Samantala, nakatakda naman na ipalabas ang pelikulang Ora mismo at Ana Bikhayer sa direksyon ng mga estudyanteng sina Ken Cacho at Hana Ragudos sa darating na November 20 to 28 sa Gimpo, South Korea. Para sa Bombo Network News, Star DJ Allen nag-uulat. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Bago tayo magtapos, ang Bombo Radio Philippines po ay nag-aanyaya sa lahat para sa sama-samang panalangin. Narito ang Oratio Impirata. Merciful and compassionate Father, we come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and even claimed lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand. Dispel the fear and sickness and death. Restore our hope and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. We thank you for the vaccines developed made possible by your guiding hands. Bless our efforts to use these vaccines to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us a grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. At ngayon mga kabombo, mga ka-Star Nation, sa ating Christmas countdown, 51 days na lang at Pasko na. At mula sa Bombo News Center, Makati, kami ang inyong mga naging tagapagbalita. Ako si Bombo Jane Buna. Ako naman si Bombo Dennis Hamito para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio. Bombo! At sumainyo ang kalipunan ng maiinit at pangunahing mga balita sa Bombo Network News. Hatid sa inyo ng Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Limang dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga